Hi, good afternoon. So this is Doc Franklin once again. So meron lang tayong isang customer. Dinala niya yung kaniyang generator. Ayaw daw umandar. So sinubukan niyang i-start. Nagka-crank naman. So maayos yung starter. At mayroon ding manual na UU crank, ayaw din talaga mag-start. So, sinabi niya sa akin, nag-check daw nila yung coil or yung ignition wire, wala daw talagang supply. So, idadiagnose natin ngayon kung ano yung nagiging issue nito, bakit ayaw mandar. At sa tingin ko maayos pa naman yung yung generator na ito. So, ang generator na ito ay Honda GX 390. So, i-diagnose natin ngayon yung kaniyang electrical from ignition coil, switch, at saka yung kaniyang fuel. So, since nabanggit nung may-ari ay na-check down nila talaga walang spark yung ignition coil. So, binuksan ko ngayon yung harapan ng makina na ito para at least makikita ko yung kaniyang gap, or nilinis ko yung kaniyang flywheel na tatamaan ng ignition yung ignition coil. So ipapakita ko sa inyo yung kaniyang wiring at paano natin siya i-diagnose at simplihan yung pag-diagnose nito para at least madali ninyong maintindihan. So, nakita ko yung coil na ito ay yung 4 pins yung kaniyang coil. So, apatan yung kaniyang wiring ng kaniyang coil. So, hindi kagaya nung mga iba na isang wire lang, dalawang wire lang, isang ground at saka isang papuntang switch. So nakita ko yung apat na 4 pins yung nito, yung wiring ng ignition coil na ito. So i-try ko ngayon na i-diagnose isa-isa, dahil nandito makikita mo kung i-trace natin yung wiring. So nandito siya, ito yung wiring So pumasok dito. So dito siya lumabas. So ito yung wiring na ito. So tatlo yung lumabas dito. Tatlo yung wiring na lumabas. So yung yellow ay sa oil pressure sending unit. Tapos yung isa nito yung dalawa nito ay papuntang switch. So ang isa nito ay isang body ground, at ang isa nito ay isang parang neutral, parang switch din nata. Hindi ko maano kung ano yung papuntang saan to papunta yung dalawang wire nito. Pero ang pagkakalam ko lang talaga nitong dalawang wire nito ay papunta ito sa switch dito, ito galing papunta. So ito yung start niya sa makinang ito. So para at least maintindihan nyo at magiging simple yung diagnosis nito, paano siya i-troubleshoot kung magiging simple yung pagda-diagnose nito.
So, unang gagawin mo ay i-disconnect mo itong wiring muna ito para at least isa-isahin mo muna siya na para malaman natin kung saan ang naging issue. Switch ba or itong switch ng oil pressure. So, uunahin natin ngayon yung sa top. So, since wala na siyang dalang battery, nagdala ako ng i-try lang natin na paanda rin na walang. So, isubukan natin tong i-bypass yung dalawang wire. So, ito, saka ito, i-bypass natin yan. So, para at least ma-eliminate natin kung ang problema ay yung sa switch. So, ito yung papuntang switch. So, i-disregards natin yan. Tapos, subukan natin paanda rin. So, since wala na tayong switch, so maglalagay tayo ng So, itong yellow na ito, yun yung switch na gagamitin sana natin dito. Yung on and yung start switch dito sa top. So since wala tayong magamit na lalagyan natin to ng lalagyan natin ng bypass wire. So ilagay lang natin yan dyan para at least may contact. Ganyan. Tapos itong positive, tapos ito yung ground. I-try natin kung aandar siya. So wala, ayaw umandar. So hindi switch ang problema nito. Hindi switch ang problema. Ibalik natin. So, ibalik natin tong dalawa na ito. So, ibalik natin. At yung isa, ibalik din natin. So, para at least mayroon kayong idea bakit kasama itong pressure switch. Dahil itong makina ito, safety ito. Dahil pagka naubusan ng langis yung makina mo, hindi na talaga siya mag-start. So pag halimbawa, yung makina ito ay talagang below oil level, hindi mo siya mapa-start yung makina ito. So nung chinek ko talagang wala talagang langis. Kaya posibilidad na kulang siya ng langis or talagang may problema itong switch na ito. So binalik natin yung wire natin nito at saka i-disconnect natin to kung aandar siya. Yan, itong oil. Para at least malalaman lang natin kung may problema itong oil sending unit. So, i-try natin siya ulit. So ito yung ground. Tapos ito yung start natin. So, i-disconnect natin to para at least malalaman natin kung itong problemang ito. Kung problema talaga itong oil pressure sending unit. So, ayan. Dito yan siya nakakonect. So, i-disconnect natin. Subukan natin siya kung aandar. Yan. So, ito pa rin yung start natin. Dito yan. So, nalaman natin na ang problema nito ay yung kaniyang oil pressure sending unit.
So dahil dinisconnect natin at umandar yung makina. So simple lang pagka ganyan lang problema. Una, linisin nyo lang muna yung contact ng ng iyong ignition coil kasi may magnet yon, makikita niyo yung dito, ito. So yan, nilinis ko ito. Yan, magliha ka lang ng konti nito. Yan. Tapos may gap din yan dito kung paano ikabit yung ignition coil. Nasa 3 milli or 2.6 yun yung gap nitong ignition coil na hindi siya sasayad naman dito sa sa magnet. Kasi ang trabaho ng coil, kukuha lang siya ng magnet pagka naikot ito, kukuha siya ng magnet nito para at least makaka-create siya ng high voltage na ibabato niya doon sa spark plugs. So tatlo lang yung magiging issue nito. So either switch, kung walang spark switch or sira yung inyong ignition coil or yung switch ng oil pressure sending unit. Kasi ibang klase itong makina ito Yung isang makina naman ng sinasabi ko, simple lang yun Yung may on and off switch lang yun. So madaling i-trace yun. So minsan ang ginagawa ko, tinatanggal ko yung switch na yun para at least alam natin na yun yung magti-trigger na hindi siya mag-start. So ito naman, ito yung nagti-trigger na ang oil sending unit yung problema. So ayan, confirm natin na talagang ito yung may issue. So subukan natin siya ulit, paandarin. So i-ano lang natin. At saka ito, tanggalin lang natin. So, tingnan natin na walang sasayad. Yan. So paandarin natin siya ulit. So ito pa rin yung start. Supposed to be gagamit tayo ng start dito. Pero yung nagba-bypass lang tayo nito. Dito diretso na lang. So ito. So yan, andar yan. Ayan. So yan, simple lang. Pag tatlo ang wire. So i-check mo yung oil sending unit or yung sa switch, papuntang switch. Yun lang yun. At saka yung gap ng ignition coil mo. So para at least malalaman mo kung ignition coil ang problema. Kasi minsan papabilhin kayo ng ignition coil. Hindi pala ang problema. Dito lang pala sa switch or dito sa sending unit ang problema. So sana mayroon kayong natutunan doon sa itong maliit na generator. Kasi lang to single piston. So ang i-trace lang naman nito pagka single piston, compression, fuel at saka spark. So since mayroon siyang fuel. Tingnan ko muna kanina kung meron siyang fuel, meron naman siyang fuel. So nakita ko wala talaga siyang spark. So doon tayo nagpo-focus sa spark kasi imposibleng wala siyang compression medyo bago pa yung makina. Kaya doon talaga tayo nagpo-focus sa spark. So ibabalik ko na siya ngayon at solve na natin yung problema. Madali na naman yung itatanggalin yung yung oil sending unit nito Kaya ibabalik na natin, papakita ko sa inyo kung paano siya ibabalik. So ayan, naibalik ko na. Naibalik ko na lahat yung
So, itry natin na paandarin yung kanyang yuyo, ano. So, hindi ko na siya paganahin dyan sa, ano, sa yung kanyang starter. Itry natin siya manual. Ayun, gumana na siya. So ibalik na natin yung ano, balik na natin to. Ibalik na natin. So yan, tapos na naman yung ating project ngayong hapon dito sa Vancouver. Kasama ko yung aking makulit na na Julian habang pinagawa ko itong makina ito. So salamat sa inyong mga panonood at salamat na rin sa mga nag-share at sa mga like nyo. Salamat, thank you so much sa mga nag-share sa aking mga videos diyan. At hindi ko na kayo maisa-isa dahil madami na rin kayo. Kaya thank you so much. Sana po ay tangkilikin nyo po yung aking channel para at least marami pa akong ma-inspire po akong gagawa ng mga ng mga different video about repairs.
So hanggang dito na lang. Doc Franklin, your online mechanic in Canada. See you.